Eto na, excited na ako mag-shoot ng episode 2. Kaya lang parang walang tao ah. Nasaan na kaya sila? Hello, uy Mark, ano? Nasaan kayo? Sa meetup, ikaw? Nandito ako sa office. Sa Cavite ang meetup? Cavite? Akala ko dito magkikita. Oo, pumasok kami sa portal. Ha? Portal nga. Portal? Saan? Sa pader, sa pwesto nilawang paulan natin. Sa wall na yun. Dalihan mo, pasok ka dyan. Okay, sige. Paano? Tatalon ka lang dyan sa pader. Labas mo sa meetup place na natin. So, tatalos ako sa pader na to? Oo. Okay, o sige, wait lang. Jack, finally, nandito tayo ngayon sa Cavite. Bibisitahin natin yung mga tourist destinations kagaya ng Aguinaldo Shrine. Ngayon naman, bibisita rin tayo sa mga bike shops. Meron din tayong mga i-interviewin ng mga bike shop owners na part ng isang association ng mga bike shops. Bago natin simulan, huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel ko at saka sa channel ng MOB Philippines. Meron din kami mga social media accounts kagaya na Facebook, saka Instagram. Ililink ko na lang din sa description. At saka sa last part ng video, magkakaroon din tayo ng raffle. Kaya panoorin nyo to hanggang huli. Ano, tara? Okay. Ay Jerwin, wala na pala kaming space sa van. Wala na space? Ang laki ng van. Paano? Ha? Hindi, walang space. Walang space? Mm-hmm. Grabe. Kasi teleport ka ng teleport eh. Mm-hmm. Bakit sa likod ba ako sasakay? Ay, ano to? Magbabike ako? Oo. Wala. Ito, gulong. Ikaw din mag-assemble ha? Okay, sige. Okay lang naman siguro yung pilay ko. Yung pilay-pilay, equality kami dito. Okay, sige, tara na, Delstar. Teka, sasama hindi pa nakayos. Malaking bahagi ng pag-ikot natin sa Cavite ay tukol sa kilalang New UBOA or United Bicycle Owners Association. Ito ang Marconi Bike Station, Del Apistar Center, MQM Bicycle Shop at FilStar Bicycle Center. Ang Apistar ay matunog na pangalan sa bicycle industry sa Cavite. Kasabay ng paglago ng industriya ang kanilang negosyo. Si Nilda Apistar kasama ang kanyang mga kapatid, isa na rito si Delia Apistar, ay nagpa siyang makipagsapalaran sa pagbenta ng bike na magkakasama. UBOA o United Bicycle Owners Association ang pangalan nito. Sa pagdaan ng mga taon, naging inspirasyon sila sa mga sumusunod na henerasyon. Pinili ding tahakin ng kanilang mga pamangkin at anak ang negosyong ito. Nabago ang management at naging New UBOA ang pangalan ng samahan. FilStar, papasukin natin yung loob tapos kakausapin natin yung owner. Tara, kausapin natin yung may-ari. Malit ang office. Yung office niyo. Okay, sige, tara, puntahan natin yung office. Okay lang, at least may proper office. Oh. MQM Bicycle Shop, yung next natin bibisitahin. Kilala natin yung owner, saka tingnan natin yung mga MOB products. Tara. Dito. Kasi ano po pala name nyo, sir? Neil. Neil, sir Neil. Jer po, Jer Victor. Ito po ba yung Apistar Group? Yes. Yung nag-start ito 2000. Nag-organize talaga ang Uncle Jojo Dasas. And then, sumunod si Tita Del, Delstar Apistar. Okay. And then, Tita Mari Chu. Ayun na. Sa Alabang naman sila. And then, later on, ang mga pamangkin na isa-isang sumunod. May maganda family rin eh. No? So, kunwari, may problems or may success, napagkukwento-kwentuhan nyo rin eh. Oo, every month, mayroon kaming monthly meeting talaga. Hindi lang for business na pinag-usapan. So, family bonding na rin. Bonding na rin. Bonus question lang para sa mga kapadyak natin. Anong maganda? Magandang upgraded na high-end na bike or skill pa rin? Yung talagang pagiging biyasa sa pagbabike? Sa akin yung kwan eh, sa nagpapadyak eh. Sa tao eh. Sa nagpapadyak eh, gaano man ka ganda ng bike mo. Gumana yung bike pero tulak pa rin. Depende sa kwan, sa akin, explain ko, depende sa tao nagpapadyak. Kahit hindi ganong. So yun lang po. Sir Phil, maraming salamat po. Thank you po for having us here. Saka feature yung MOB, pati pa po yung shops niyo. Saka yung organization na rin po, yung association. Yeah. Thank you po, thank you. Salamat po. Tapos mag-tour na rin namin yung shop niyo. Kuha-kuha kami, tingnan namin. Sige, okay. Ikot na lang kami. Okay, so nabigyan ako ng pagkakataon na pumasok dito sa likod ng estante nila kung saan nandito yung mga staff. So yan, ang daming mga items. Grabe nakakalula, ang dami oh. Ay, ng mga crankset. Ang dami. Uy, ito yun, meron silang MOB helmets oh. Oh, ito naman yung Blazer Eye na model. So MOB Blazer Eye. Ganun din, naka-EPU yung materials niya. Ito, extended polyurethane. So, more durable, more reliable sa mga impacts. Talagang ano, magba-bounce siya. Meron siya yung bounce factor. Pwede siyang lagyan ng visor kung nagma-mountain bike kayo. So 2-in-1 siya. Pwede siyang road, pwede siyang mountain. So ito. Ayun oh, may MOB na X-Hub. Okay, so this is FilStar. Nakausap natin si Sir Phil. Patay yung konting background ng organization or ng association nila. Yung buong family business, yung chain of bike shops na pag-aari nila. Nakausap na rin natin at iba kakausapin na rin natin. So ngayon, move on na tayo sa next bike shop. Tara. So, can you show us around the shop for video? Sure. Ito yun, finally nakahanap to. Kasi sa mga shops na nakita ko, hinahanap ko to yung MOB Endurace CX. Yung geometry niya is more on off-road. Kagaya sa rear triangle nito, yung clearance nito kaya hanggang 45C na tires. Isa pa, meron to mounts para sa disc brakes. So, hindi lang to yung kagaya sa mga road bikes na naka-rim brakes. Pwede siyang kapitan ng discs. So, ito yung cyclocross version nila. So, yan. Okay, finally, nakausap natin si Sir Neil, yung may-ari ng MQM Bike Shop. They are very honest pagdating sa mga services nila. They don't upsell kung hindi naman kailangan. Ayun. Okay, so that's it. Dito na tayo. Okay, nandito tayo ngayon sa General Trias, Cavite. Bibisita tayo dito sa Del Apistar Bicycle Center. Ngayon, check natin kung ano yung nasa loob. Hopefully makausap natin yung may-ari at saka yung mga mechanics dito sa loob. Tara. Ang ganda ng mga t-shirt ko naman. Napatigyan mo kami para. Hi, good morning po. Ano pong name niyo? Delia. Delia po. Kaya Del Apistar. Gano'ng katagal na po yung shop niyo? Mga 18 years na dito. Kasi sa Las Piñas ang umpisa ko eh. Sige, tuloyin mo lang. Ay, sige po. Ingat po, ingat po. Salamat po. Ano po, pwede po mga turo niyo kami sa shop niya. Pakita niyo na. Pakita po namin. So ito yung mga, may mga MOB na saddle. May mga jerseys din kayo. Okay lang po pumatok. Ito pala, may butas pala dito sa kabila. Yun. So may lusot pala dito sa office nila. Kasi ito yung mga gulong nila. Ang ganda pa nung ano nyo, yung service nyo, kasi maluwag yung pwesto. Ayan mga MOB, malapan. Sa customer yan? Kanina yan? Sa customer. So ito yung area nila, may bike parking sila rito. Tapos ito yung area nung pang mga mekaniko nila. So ngayon currently, nag-wheel build yung isa. Nag-aayos ng rayos. Tapos yung isa naglilinis na ng gulong. So talaga na makakatawa eh kasi hindi cramped yung area nila. Kung sakali may kailangan kayo, dito lang, sa apat yung mekaniko nila na nag-work at the time. Kaya talagang sobrang hindi time consuming. Okay, so yun, nakausap natin si Ma'am Delia of Del Apistar dito sa General Trias, Cavite. Ngayon naman, punta natin yung next bike shop. Tara! Hi Mama Richu, Jerpa Victor po. Ano po yung mabentang MOB na products eh? Yung mga brake shoe, pump, dati mga gulong, grabing lakas noon. Hindi ka po masyado nakakalipot sa shop, pwede po i-tour nyo kami sa shop. Meron kami nakuha ang MOB nyo, yung doon yung set. Ito yung set nila. Ito yung isa sa mga unique sa MOB eh. Hindi sila yung handlebar lang sa stem, nakaset na siya. Tapos yung price niya sobrang sulit, parang isang part lang yung binili nyo pero dalawa na. Okay, MOB marami silang klaseng rigid forks. Pero kung gusto nyo ng 4-disc brake na mount, ito yung MOB 745CX series nila, pang cyclocross to. Pero kung kunwari gusto nyo yung mountain bike i-convert nyo into road, pwede nyo din gamitin to. Tapos naka non-tapered siya na steerer tube. Tapos meron siyang mounts para sa disc brakes. So ito. Okay, Mama Richu of Marconi Bike Station. So yun. Facebook page nila. Tapos yun, like nyo na lang. Tapos share nyo rin sa mga kaibigan nyo. Ano po yung mga places, yung mga nearby areas na pwedeng bisitahin ng mga siklista. Diyan sa unahan merong Vermosa. Apo, yung Vermosa na trail. Apo. Just tabi namin meron yung Lola Idang's. Lola Idang's. Sikat po ba talaga? Sikat po. Sorry. Mawala ka. Galit ka. Mag-extra rice pa kayo? Ako, extra rice. Dalawa. Ba't parang puro gulay ito, te? Oo. Ayun ba yung kailangan i-rate? Regarding na to. Isang subo lang, di ako mag-serving subo. Ito yung sikat na palabok ng Lola Idang's. Iba yung noodles ng palabok. Masarap. Nagka-crunchy yung gulay. Sariwa yung gulay, hindi ano. Maganda yung pagkasawa. Video na ulit ako. Firm yung noodles. Kaya talagang panalo. Okay. Medyo mahirapan ako kasi busog pa eh. Kaya lang, sige. Mag-trail naman tayo. Since na-mention na nandito lang yung Vermosa, try natin yung trail doon. Tara! So, 1 kilometer away from the bike shop. Ito na yon yung Vermosa Bike Skills Park. It's free. Pwede nang pumasok kahit sino mga siklista. You just have to share the trails with motocross riders. Pero for now, maluwag. So, subukan natin to. Along Daang Hari Road lang, dito lang sa tapat ng Vermosa Sports Hub. So, subukan natin. Tara! Ako dito sa Vermosa. Noong una akala ko yung Vermosa, yung dating-dati pa, yung mga around 2015-2016 na Vermosa. Yung pala kasi sinara na yun, private property na. Nandito na ngayon yung mga siklista na ipag-share sa mga motocross riders. So yung profile nito medyo, so yung dating nito may pagka-XC, talagang minaximize yung bike park. Ngayon, magaganda yung slopes, rolling siya, pero talagang big climbs, big descents. So yun yung naging impression ko eh, talagang big lahat eh, big ascents, big descents, pati yung mga berms nila talagang kailangan you have to go big kasi talagang ginawa siya mostly for motocross eh. Talagang ideal tong lugar na to. So ito, so that's it, Vermosa Bike Skills Park or Vermosa Trail. So ngayon naman tapos na tayo sa trail, punta naman tayo sa next bike shop. Tara. Isa sa mga accessible trails from Cavite ay Vermosa, pero kung ipupush nyo pa Alabang, nandito na rin ng PhilInvest Trails. Isa ito sa mga sikat na cycling destination sa south. May sections for beginners and advanced riders kaya enjoyable ang pagbike dito. Flow tracks, berms at technical climbs na rin. Convenient pa ang pag-access dito dahil pwede niyong puntahan via Daang Hari Road. Dito na din ginaganap ang ilang mga cycling events at races, kagaya na lang ng last year's MOB Conquer All Roads Challenge. Okay, next naman dito sa Cavite, punta natin itong Crank House Bike Shop. Ngayon, check natin kung ano yung nasa loob, ano yung mga in-offer nila, saka kausapin natin yung mga staff na pwede nating makuha na information. Tara. Putulo. Okay, so bukod dun sa MOB Arrow na saddle nila, dati kasi meron din sila mga BMX products. Tapos hanggang ngayon, meron pa rin sila ng mga saddles for BMX, kagaya ito, MOB Shredder. MOB Shredder, isa sa mga plush designs nila, sobrang design para sa BMX, sa mga street type of cycling, yung sa mga bike parks or skate parks. So ito yun. Okay, dito sa Crank House, maraming mga iba't ibang klase ng mga tires, iba't ibang mga brands. Isa na rito ang MOB. So yun, meron sila ng mga tires para sa road bikes. Naka-spot tayo. Medyo malayo lang, pero that's an MOB tire. Skewers, nabanggit natin sa first episode, may mga skewers din na MOB. So yun, yung 9mm na skewer. Tapos, ito, first time natin na-encounter sa mga shop, MOB na bar tape. So, ito, ang ganda ng kulay, oh. Meron siya yung parang celeste green. Okay, so meron din silang MOB Endurace. Nakakita ko ng red na variant. Ang ganda. So, ito, non-tapered, 1.7 kilograms yung weight nito. Okay na. Kunwari, budget-friendly na frame set. So, good na to. Actually, may kasama na rin tong fork, tsaka may kasama na rin tong seat post, tsaka seat collar. Hindi lang nakalagay ngayon, pero included na yun. So, that's it. This is Crank House. Move na tayo sa next location. Okay, so nandito na tayo ngayon sa Raye Bikes. Papasok lang sa village na konti, diretso. Tapos sa kaliwa, nandito na yung shop nila. Tingnan natin loob. Ito yung gamit ko ngayon na cockpit. Yung RS808. Tapos may wheelsets din. Pagdating naman sa hubs, ito, MOB, meron din sila. And then, nakita natin na mabilisan yung produkto. Ngayon, kausapin natin yung mga staff or yung may-ari ng shop. Tara. Sir, magandang umaga po. Pakakailan po ba kayo ma-interview? Sige. Ano po yung name niyo, sir? Darius Abeldes po. Darius. Kayo po yung owner niyo? Babantay po. Ano yung babantay po? Okay, sige. Ask ko lang kung gano'ng katagal na yung shop niyo? Yung physical store po, almost 3 years na po. Ah, 3 years. Pero at the time, online siya dati. Pagdating sa mga MOB items, ano yung pinaka-mabenta nyo? Lahat naman, sir. Currently, one is yung frame. Yan. Ilan na rin nabenta namin na frame. Kasi yun, pa-project bike kami. Wheels bike. MOB meron silang frame sets. Pero kung gusto nyo ng whole bike, ang kinaganda dito sa Raye Bikes, gumagawa sila ng mga project na build nila. Isa na rito, yung MOB na mountain bikes nila. Binubuuan nila. Ang advantage nito is kung kayo yung bubuo ng sarili nyo na same specs, baka mapamahal pa kayo eh, pero sila, nag-offer sila ng mga discounts pagdating dun sa mga project build nila. So anyway, ito 2 examples, tapos i-demo natin mamaya, tapos check natin yung mga specs nila. Okay, kasi usually MOB frame set, pero kayo, nabibuild kayo. May ano bang advantage nun compared dun sa yung siklista yung magtitingin ng mga pyesa para buuin? Pili na yung pyesa. Kasi binubuo namin, budget pa rin, kahit sabi mong medyo mahal, pero mas solid naman din yung build. Unti na lang kumbaga, kaysa sa mga buo na bike. Diyan, na talaga, Shimano na rin yung parts. Ay, okay. Ay, kasi mas makakapili kayo, di ba? More on MOB parts talaga. Ah, nice, nice. Segway eh. Yun. Hindi naman sa pinapromote ko, pero naghanap akong degreaser. Sakto, habang in-interview ko si Kuya, meron dito. Meron sa Raye Bikes eh. Meron kayong race team. Oo, sir. Yung team Raye Bikes, galing po sa group ng SRC, yung Ciclismo Royal Cavite. Naka-podium na rin kami. Ito, may mga bike sa Kawit. Bro, nice to meet you pala. Saka Jer Victor pala. Ano pala name niyo? Juni po. Juni. You're part of the race team of Raye Bikes. Okay. And then, ilan taon ka na? 15 po. 15 years old. Ah, okay. Pagdating naman sa size nung team nyo, na ilan kayo? Mga 12 or 10 lang po, naglalaro po. So may coach pa kayo? Wala po, parang ride lang. Tapos experience, tuturo ko sa kanila, mga na-experience ko sa race, ganun. Sir, maraming salamat. Salamat, sir. Thank you, thank you. Okay, so we have here the MOB CX 559, 27.5 na mountain bike. So ito, isa mga examples ng mga project builds nila. So, yung components straight up MOB, from the cockpit to the seat post saka saddle. Naka MOB arrow na saddle. Tapos naka 3x setup na rin to. L2A5 na drivetrain. So 9 speed na to. So yun. So ito yung example ng whole bike nila, yung CX559 na MOB. Ang advantage ito, pag magbibuild kayo ng sarili nyo, baka mas papagastos pa kayo. Pero at least dito sa kanila buo na. Tapos mas mababa pa. So yun, kung kunwari naghanap kayo ng talagang budget bike, tapos talagang okay na yung performance, ito na yun. So yun, bike check is done, mabilisan lang, tapos test ride natin. Okay, so ito yun, yung CX559 na frame, tapos nag-build sila ng entry-level na parts. So, ang ganda, medyo malaki yung frame sa akin, pero nakakatawa kasi stable pa rin. Maneuverable, kasi dyan lang naman, back and forth lang naman kami. Siguro pag sa trail, makikita ko rin yung big difference pagdating sa sizing. Pero kung going from point A to point B, okay naman eh, walang problema at all. Pagdating naman sa components, it's more than enough. Kung kunwari, bike commute, or yung mga light trains, okay na to. Okay, so it's a dual mountain bike. Yun yung masasabi ko. Okay siya sa mga trails, okay din siya sa road, okay siya sa mga rough pavement. Yun, pag basta hindi ganun ka-technical na mga daan, mararecommend ko. Sobrang ganda. Okay, so yun, tapos na ako dito sa Raye Bikes. Isa sa mga nakakatuwang bike shop na napuntaan ko kasi sobrang diverse ng mga parts nila at saka accessories na binibenta. Nakakatawa rin kasi yung nagbabike build sila, project build, tapos ibibenta nila as retail. Makakatipid pa kayo kumpara nung pag kayo yung magbubuo ng sarili niyo. Okay, so yun, alis na ako. Balik ko na yung bike and then patsak na. Yun, lakas, lakas! Ngayon naman, punta tayo sa Cavite Tunnel. Ito yung nagbo-border between Cavite at saka Nasugbu, Batangas. So ayun, punta tayo rito. Sir. Isa sa mga kilala ritong akyatan yung tinatawag na magnetic hill, yung dinaanan namin kanina. Matarik siya, suabe naman pero kaya, sobrang manageable nung climb. Hindi siya ganong kalala kagaya ng shotgun or sungay. Kung pakapunta ka rito, hindi lang basta-basta picture-picture lang. Pwede ka rin mag-hike ng konti. Sobrang mabilis na hike lang. Kagaya rito, yung sa bungad ng tunnel, may stairs papunta dun sa taas. So nandito na tayo sa taas. Yun yung Kaybiang Tunnel. Pwede pa pumunta ron kung gusto niyo magpa-picture. So tara, sagarin na natin yung hike. So ito yun, oh, yung kabuuan nitong bundok na to. This is Pico de Loro. Ang buong kabuuan ng mountain range na to, Pico de Loro pa rin yan. Which is, part nito binutas para maging Kaybiang Tunnel. Para makalusot tayo sa Nasugbu, Batangas. Ayan. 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 Number one and two yan. Okay. So maganda dito sa Kaybiang Tunnel since umahon kayo ng mahaba. Merong mga lumihan. So kagaya rito. Ang kinaganda pa rito sa tindahan na to, meron silang first aid kit dito. So kung kunwari, may aksidente na sugatan, at least nandyan. Sige, si Ali naman interview natin. Sige. Alin, kamusta ba mag-shoot dito sa Kaybiang Tunnel? Okay naman yung weather. Medyo maingay nga lang, so kinakabahan ako sa sounds. Alam mo, pwede tayo mapag-shoot. May nagbasa ng camera eh. Oh, may nagbasa ng camera eh. Siguro yung nagbasa ng camera. Yung may hawak ata ng camera ngayon. Oh. Okay, so that's it. Thank you for watching. Bago tayo tuloy ng paalam, sa raffle nga pala. Ang mapapanalunan is itong t-shirt na to. Hindi yung exactly itong sinuot ko kasi hindi na to mabango. Pero itong exact na t-shirt na to. Okay, yung Ano Tara, South Cavite. Ngayon, mechanics, ganun lang din kagaya nung sa raffle ko sa iba kong mga videos. Just click the link in the description. Tapos, nandun na yung mechanics. Sa susunod na episode naman, bibisita tayo sa Laguna. Yun yung episode 3. Nasa South pa rin tayo. Kaya please subscribe and click the bell button para ma-notify kayo. That's it for today. Ride safely. Dito ko binili. Wow, ganda. So usually pag tumatagos ng Kaybiang Tunnel tapos hindi naman maglo-loop, hanggang dito lang yun eh. Sa viewpoint na to, kitang-kita yung buong cove ng Nasugbu. Ito yung part ng Pico de Loro na yung mga swimmingan, yung mga outingan, ito yun. So yun, medyo malayo pa yung mga yan pero pag nagbabike hanggang dito lang naman. Pwede yung diretso hanggang Nasugbu or pwede na kayong bumalik palusong ng pabalik ng Cavite. Ayan. So ito yung maiden voyage ni Allen Ayong. So this is episode 2 of Ano Tara by MOB Philippines. Kung na-miss nyo ang episode 1, bumisita kami sa tourist destinations around Quiapo. Ngayon naman, bumisita tayo sa mga bike shops at cycling spots sa Cavite. Maraming salamat sa panonood. Until the next episode. Nandito pa rin tayo sa South. Dahil sa tuloy yung pagtangkilik nyo, mamimigay tayo ng 2 Ano Tara Cavite Edition shirts. Ililink ko sa description ng mechanics at sa Facebook page. Until next time, please subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa next episode. That's it for today. Ride safely. Sticker po. Ay! Iwan nyo ako. Eh, producer pala natin to eh. Teka, huwag nyo ko iwan.